copyright ba sa sound effect? Yes, mga idol, possible po kayong magkaroon ng copyright sa sound effect. Tulad po ng nangyari kay Idol Kalapati, yan mga idol, nagkaroon po siya ng copyright sa kanyang video dahil naglagay lamang po siya ng sound effect sa kanyang video, which is original yung video niya, at gusto lamang niyang pagandahin yung kanyang video, pero hindi natin talaga inaasahan na pwedeng magkaroon ng copyright dyan mga idol, which is nakasulat naman po yan mga idol sa terms ni Ads on Reels. Kaya habang mas maaga pa mga idol, dapat wag na po kayong gumawa or maglagay ng sound recording sa inyong mga video, kahit kanino po man yan galing mga idol. Iwasan nyo po yan. I-make sure nyo mga idol na original lamang yung inyong video, at the same time original yung audio, no? Wag po maglalagay ng music, kahit anong sound effect, sound recording ng iba mga idol. Iwasan nyo po yan mga idol, dahil maaari po kayong ma-detect na hindi po sa inyo yan mga idol, kapag ka po yan ay maaaring may nagmamayari nung audio na ginamit nyo na uploaded na din sa Facebook mga idol. Kaya iwasan nyo po yan mga idol, para po hindi po kayo magkaroon ng problema someday, dahil sayang naman mga idol kung yan lalagyan nyo ng ganyang effect yung inyong mga video, papagandahin nyo nga ngayon, and then someday magkakaroon naman ng problema, magkakaroon ng violation mga idol. Sayang lamang, kinakailangan nyo pong i-delete yung inyong video dahil nga po lumabag po kayo sa terms ni Ads on Reels mga idol, no? So sana ito ay nakatulong mga idol, no? Make sure lamang natin na original video, original audio yung ating Reels video, okay?